kalsada, tricycle ang pangkaryada. Palaging nasa kalsada, pasahero ang kasama. Maraming kompromiso sa profesyon na ito, ngunit ayos lang, nakakaraos naman. Ako ay magandang driver ng tricycle na makaluman na. Ako ay magandang driver ng tricycle na driver ang makita. Pwede ka bang tawag nila? Hoy, pwede ka! Tinitiis ko ang init, tinitiis din ang lamig. Ang maitim na usok at makapal na alikabok. Marami mang kapos, pera raw nila'y naubos. Ngunit galante ang iba kung magbayad na sila. Ako ay magandang driver ng tricycle na makaluma na. Ako ay magandang driver ng tricycle na driver ang makina. Pwede ka bang tawag nila? Hoy, pwede ka! Ako nga ay isang pedicab driver sa bayan ng Mangaldan. Nagsasakay ng mga pasahero kahit hindi ko kilala. Kung minsan pa nga ay tagatulak, pero kung minsan ay gumagamit lang naman. Ngunit noong si Duterte ang aming presidente, biglang sumige-sige ang extrajudicial ke. Magdahilan ka muna para sasakay sa iba. Mapagkamalan ka pa na boss o kasosyo nila. Hoy, pwede ka pang driver ng tricycle na makaluma na. Ako ay magandang driver ng tricycle na driver ang makina. Pwede ka bang tawag nila? Hoy, pwede ka! Ako ay magandang driver ng tricycle na makaluma na. Ako ay magandang driver ng tricycle na driver ang makina. Pwede ka ang tawag nila. Hoy, pwede ka! Tinitiis ko ang init, tinitiis din ang lamig. Ang maitim na usok at makapal na alikabok. Marami mang kapos, pera raw nila'y naubos. Ngunit galante ang iba kung mabayad na sila. Hoy, pwede ka pang driver ng tricycle na makaluma na. Ako ay magandang driver ng tricycle na driver ang makina. Pwede ka bang tawag nila? Hoy, pwede ka! Hoy, pwede ka! Ako nga ay isang pedicab driver sa bayan ng Mangaldan. Nagsasakay ng mga